Hello! Ciao! Welcome back po sa Chechi's Cocina! Mga kakusina, magluluto po tayo ngayon ng beef broccoli with sauce. Para po sa ating mga ingredients, mga kakusina, sobrang napakaganda dahil ang ating pong broccoli ay iba't ibang kulay. Ayan, nakita nyo naman po. Lalagyan ko din po siya ng bell pepper, pula para mas maging kumpleto ang kulay ng ating veggies, ng ating broccoli. Meron din po tayo ditong beef na hiniwa ko na po ng strips. And meron po tayo ditong cornstarch para sa ating sauce mamaya. 1 seasoning cube, onion, garlic, some water para po sa ating sauce, oyster sauce, light sauce, olive oil para sa pagigisa, at ang ating pong pepenero, yung paminta. Umpisahan na po natin ang pagigisa, mga kakusina. So ngayon maglalagay na po tayo ng ating olive oil. Ngayon, isunod na po natin ang sibuyas. At ang ating pong bawang. Ngayon po mga kakusina, isunod na po natin ang ating beef. Maglagay tayo ng paminta. Kapag wala na pong dugo itong ating beef, maglalagay tayo ng ating toyo. Okay, wala na pong dugo, so maglalagay na po tayo ng toyo natin. At saka po ng ating oyster sauce. Okay, ngayon po mga kakusina, ilalagay na po natin yung ating pong broccoli. Ito pong ating gulay. Nahugasan ko na po itong ating gulay. Ganda ng kulay niya, no, mga kakusina. Totoo po itong broccoli, ha. Super ganda ng kanyang kulay. And ilagay na rin po natin yung ating bell pepper dito. Okay. Okay, ngayon mga kakusina, lagyan po natin ng konting pamintang ibabaw. At ng konting olive oil.
Lagyan pa natin ng konting toyo. Okay, yung oyster sauce po natin, mamaya natin dadagdagan kapag tinikpan na po natin yan. At tatakpan po natin ng 2 minuto itong ating gulay para lang maluto. So, make sure lang po natin na hindi natin siya i-overcook. 2 minuto lang po natin na tatakpan po yung ating gulay para hindi po mawala ang kulay ng ating gulay. Okay, 2 minutes na po mga kakusina. Tanggalin na natin ang takip. At ilagay natin yung ating pong seasoning cube. Okay, dahil may sauce po itong ating broccoli, may sabaw pa siya, hindi ko po siya muna lalagyan ng tubig. Hintayin natin na kumate. And mag-a-add na lang po tayo ng tubig natin if kumate na po ito. Ayan, haluin po natin. Nakakatakot haluin kasi ang ganda ng kulay niya. At dahil may sabaw na po siya, hindi ko na po siya lalagyan ng tubig. So, lulutuin po natin mga 2 minutes pa. Tikman muna natin mga kakusina para alam natin ang lasa. Tunawin muna natin yung seasoning cube. Okay. Lalagyan ko po siya ng konti pang oyster sauce. Para manamis siya. Okay. And maglalagay din po ako ng konting sugar pang-balance sa ating sa lasa. Okay, ngayon po, ilalagay na po natin yung ating pong cornstarch. Para mas maging thick po ang ating sauce. Tinunaw ko na po yung ating cornstarch. Haluin natin. Okay, pakuluin lang po natin ng 1 minuto and then ready na po itong ating stir-fry beef broccoli. Okay, haluin natin. Ayan. Papatayin na po natin kasi ready na po itong ating beef broccoli. Ayan. Sarap. Half-cook lang natin yung veggies. Okay. Kain na na! Pero bago ko po tikman ang ating stir-fry,
beef broccoli with sauce. Magpapasalamat po muna ko sa lahat po ng nanonood sa Chechi's Kusina. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mega shoutout ko lang po ang lahat ng members po ng Chechi's Kusina. Maraming salamat sa inyong lahat at sa lahat po ng ating mga kusina organic. Thank you so much. At syempre, mega shoutout din po sa malulupit na Team Chef. Ayan. Thank you so much po sa inyong lahat. Tikiman time na po ngayon. Tikman natin ang ating niluto. Etong yellow, parang gusto ko siyang tikman. Ngayon lang po ako nakakain ng yellow na broccoli. Sakto, manamis-namis yung ating oyster sauce. And crunchy pa yung ating broccoli. Ang sarap. Maraming salamat po sa inyong lahat. Paalam po, arrivederci!